Ay. Patong. Putang na. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ayos, ayos. Ay, patong. Putang na. Putang na. Ano? Ayos, ayos. Ay, patong. Putang na. Putang na. Ano? Ayos, ayos. Ayan. Tuan. Tipak. Ayo. Ayop ya. Gaso. Gus ka. Para lupog. Taas pa pa ngalo. Dari na. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.